안녕하세요, 샨타예요. 안녕, 도인야. 반가워. 반가워요. 아름다우세요. 감사합니다. 사랑해요. We don't actually speak Korean. What's up, Pilipinas? Meron kaming gustong ipapakita sa inyo na lagi namin pinapag-usapan dito sa channel na to, na lagi nyo inaabangan. So, dito sa Pilipinas, merong sumikat na K-drama. So, isa lang ito sa mga maraming sumikat na K-drama. Parang hindi ako marmar-ar. Ang arte mo kasi. Ang arte. Nabibingin kasi ako sa sipon ko. Nung nasa Leyte pa kami, gumawa kami ng isang video na Pet Malu. Isa itong kinabaliwan ni Anne Curtis, yung Goblin. It's beautiful life. I was expecting Anne Curtis and Erwin Husaf to do a Goblin parody. We beat them to it. We decided to film Goblin kasi parang bagay yung role ni Yunta kay Shanta kasi pabebe siya. Parang ikaw. Dalawa yung ginawa naming scenes from Goblin. Yung isa, yun yung pantalon scene. Pantalon is waray. Ano? What's pantalon in Tagalog? Basta yun. Yung first meeting nila. Yung first meeting ni Untak at saka nung Goblin. Ayun. Tapos yung pangalawang scene, yun yung sa Bakwit Field. Yes, bakwit. Bumakwit na kita. Sana ma-enjoy nyo po kasi nahirapan ako sa shoot. Sobrang nahirapan. Nahulog ako ng ilang beses, no? Nahulog din, no? Mag-comment. Sige lang. Sino ang nahulog? Sino ang nahulog? Napunit pa ang pantalon ko. Kainis. Hope you enjoy it! Ayan. Intro muna tayo, bebe. You're beautiful. You're beautiful. You shine like a star. You got me falling slow. Nung 9 years old ako, sabi ko hindi ko to gagawin. Pero masyadong desperada na ako ngayon. Sana maintindihan niyo ko. Sana magkaroon na ako ng trabaho. At sana tulungan niyo din po ako kung anong gagawin ko sa tita ko. At sana magkaroon din ako ng boyfriend. Kahit 100 pesos na lang sa wallet ko, okay na din. Ano bang ginagawa ko? Kanino ba ako nagdadasal? Pero okay na din. At least nag-try ako. Pakulan ninyo ngayon. March na nga. Hindi nga tagulan ngayon eh. Ikaw ba? Ha? Ikaw ba yun? Ako ba kinakausap mo? Oo. Ikaw. Ikaw ba yung tumawag sa akin? Ako? Hindi kita tinawag. Ikaw nga yun. Tumawag ka sa akin. Paano? Hindi kita tinawag, nakikita lang kita. Kasi tinitigan kita nung nakita kita. Ikaw yun, di ba? Anong ibig mong sabihin nakikita lang kita? Kasi kaluluwa ka nga. Hindi ako kaluluwa. Yun naman parating nilang sinasabi. Pumunta ka na sa liwanag. Hindi maganda yung palaboy-laboy ka ng matagal dito. Ba't may hawak kang bulaklak? Malunggay. Malunggay to. Oo nga, pero ba't hawak mo? Bigay mo sa akin, di bagay sa'yo. Birthday ko kasi. Isang napakalungkot na birthday. Kahit ako nakakatanggap ng damo sa birthday ko. Nung 9 years old ako, repolyo yung binigay sa akin. Pero anong ibig sabihin ng malunggay? Magkasintahan. It's beautiful life. 난 너의 곁에 있을게. It's beautiful life. 너의 뒤에 서 있을게. Beautiful love. 너의 love you. You're beautiful.